What's up mga VisLog? Welcome to Visayang Tagalog channel. So, today is third day, fourth day ng Chinese New Year. So, for the 3 days ng Chinese New Year, hindi ako nakapag-vlog kasi nasa bahay lang kami. Ayun, yung last is yung sinulog. Kasi nasa bahay lang kami dahil 2 days na umuulan. Ngayon umuulan pa rin. So, hindi kami stay home lang kami. So, today's vlog, punta tayo ng Tuas kasi Heng Kang. So, ibig sabihin is opening after Chinese New Year. So, traditional na sa company namin yung mag-open first day ng Chinese New Year, walang after first day ng Chinese New Year, walang pasok. Pupunta lang ng office para magbigay
available in two design. VisLog channel t-shirt. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell button below para sa iyong notification. At kung nagustuhan mo naman ang video ito, please click thanks to support my channel and like and share na rin para maka-inspire tayo ng ibang tao. Comment ka na rin kung gusto mo ma-shoutout sa aking next video. Magkitamay na rin ang aking Facebook page. Pahinga ni VisLog. Maraming salamat. Paalam!